Mahalagang inikot ni Ramon Gico III ang iba't ibang sulok ng Pangasinan. Baon niya ay tulong para sa mga kapwa Pangasinense at malinaw na plataporma kung paano mapapagaling ang Pangasinan. Yung mas importante, hindi pangmatagalan na ayuda. Dahil ako din trabaho. Importante kayo sa amin, kaya nais namin magdala ng maraming trabaho at buhayin ang ekonomiya ng Pangasinan. Kung bibigyan mo ng pagkakataon, si Mon Mangico at ang buong Team Aguila. Malinaw ang plataporma niya kung paano paaangatin ang sektor ng edukasyon, ekonomiya, kalusugan at turismo ng Pangasinan. Good governance, health, the agricultural sector, the infrastructure of Pangasinan. We would like to look into the quality of education. We would like to present a clean governance for the province of Pangasinan. Kaya't saan mang bayan ng Pangasinan na kanyang dinadalaw, iisa ang kanilang sigap.